Kumbati na punta mga bay. Aha! Gatay piniritong buwad. Tapos itlog. Duha din nagkapaso akong kape mga bay. Kaya wako ka kape karong hapon. Aha! Nito eh. Itlog oh, pinirito. Ato na ito sa kape. Siyempre, di po na magpaulit sa buwan. Okay. Agoy. Grabe ng inita. Pwede mo na, pwede ng inita. Ato yung kutsaraon. Buwad na po. Ato po di hugasan sa kape. Agoy. Grabe bang inita eh. Agoy. Hindi matabang. Grabe ang init. Buwan. Okay. Gawas alun sila, sa ini kaya itong inom. Inom na po itong kape. Atong hinudong, naglasinit pa.